ngayon magsaulog na sa atong misa. Sugdan na nato ang misa. Unta kini magpaygayon sa usa-usa kanina. Magsugod na ta sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Nag-ingon ang Ginoo. Taliabot ang panahon nga maghimo bagong kasabutan uban sa katawan. Unya ni kaot. Tala. Kain mo tayo. Dili kini sama sa kasabutan. Ano ba? Nagsisimba tayo. Uban sa katigulangan. Nila sa Ayaw nagsimba, tala na. Bahala na, tala. Labas na tayo. Tala. Bahala ka sa buhay mo. Tala na. Aw! Unta na diri. May taon pa kayo sa di pa. Tao po. Tao po. Tao Sino po. yun? Para may tao ha. Buksan mo Tao yung pinto. po. Baka na hindi. Ate, ikaw lang na-upload dito. May tao ba kayo? Wala tayo gibuka. Wala naman. Sila mo. Uy, bakit? Ano po sa atin? May pagkain ba dyan? Kahit konti lang. Gutom na kasi ako. Opo, meron. Wait lang ha, kukunin ko lang. Ito po. Yan yun na po yan. Salamat po. A few moments later. Ako ay isang model.